Hi guys, welcome back to Lynn Quarisma channel at kung ikaw ay baguhan pa lamang dito sa ating channel huwag kalimutang i-like and subscribe and click the notification button para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ating i-upload dito and ayun bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video Please i-skip mo na lang ang video ito dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. And ngayon guys, ang i-share ko sa inyo upang kayo lang ang bukod tanging iisipin ng iyong karelasyon. Yes po, ito, ito ang aking ituturo sa inyo ngayon na uh, napakasimple ngunit ikaw lang ang bukod tanging iisipin kahit gaano pa niya kabisin ito. And ayun, pwede itong gawin kahit sino, babae to babae, lalaki to lalaki, pwede pwede niyo itong gawin sa inyong mga partner, pwede sa magkalepit at pwede rin sa mga magka-LDR. And pwede nyo rin itong gawin sa mga kaibigan yung hindi na kayo kinukunta. Pwede nyo rin itong gawin sa inyong mga, halimbawa may taong ng mga nagkakautang sa inyo, ay pwede pwede ninyo itong gawin upang maalala kayo at pwede nyo rin itong gawin sa inyong mga anak na hindi na nagpaparamdam or nasa abroad. Kung nasaan man ang inyong pamilya ay pwedeng pwede nyo itong gawin para sa kanila upang maaalala kayo at tatawagan kayo. So, napakasimple lang ang ating gagawin ngayon ay ito ang aking sa inyo at kailangan lang dito ay ang iyong lubos na paniniwala at buong buong puso mong gagawin upang mabilis itong mapagana ang ritual na ito. So, napakasimple lamang. Ang gagawin lamang natin dito is kailangan natin dito ang, ang ay ang iyong kagamitan. So, ano nga ba ang iyong mga kakailanganin upang magawa natin ang ritual na ito. Ang una natin kukunin is kailangan natin dito ng papel at panulat na pulang panulat kung wala kang pulang panulat is pwede naman nga na gumamit ka ng kahit anong kulay na panulat basta ito ay panulat na kayang makapagsulat at kailangan din natin dito ng isang dahon, dahon ng laurel so kailangan natin dito ang isang dahon ng laurel upang mapagana natin ang ating pakay o ang ating gagawing ritual So, gawin ninyo itong wala kayong galit sa iyong puso. Gawin ninyong bukal sa iyong kalooban. At kailangan ting positive lang kayo at hindi hindi kayo mag-iisip ng mga negative upang gagawa kayo upang mabilis ito mapagana ang ritual na ito. So, ano nga ba ang ating gagawin dito? Ay napakasimple lamang. So, ang ating gagawin dito ay isulat lamang natin dito sa papel ang pangalan at apelyido ng iyong target. Yes po, pangalan at apelyido ng iyong target. Isang basis lamang natin na isulat ang pangalan at apelyido ng iyong target dito sa ating papel. And pangalan at apelyido din dito sa dahon ng laurel na isusulat mo din. So isusulat mo din dito sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido niya ng iyong target. So, kapag nasulat mo na ang gagawin mo lamang, ishilingin mo dito sa dahon ng laurel, sabihin mo dito na tulungan mo ako na sa pamamagitan nito ay ang taong ang taong ginawan ko nito, ang ang taong target ko na si pangalan niya at apelyido ay banggitin mo na maaalala niya ako, iisipin niya ako at tatawagan niya ako. Ako lang ang bukod tanging yung iisipin kahit anumang oras. So, sabihin mo dito at hilingin mo. At ngayon, kapag natapos ka ng humiling dito sa dahon ng laurel, ay ilagay mo ito dito sa gitna. And ayun, ilagay mo sa gitna at tupiin mo lang ito ng isang bisis ang pang ang papel na kung saan is nilagay dito o nandito yung dahon ng laurel sa gitna eh ngayon kapag natupi mo na isawakan mo ito muli at humiling kang uli so humiling ka humiling ka ganun pa rin kung ano yung hiniling mo dito sa papel o sa dahon ng laurel isilingin mo ulit dito sa papel nasabihin mo sa so pamamagitan nito ay tulungan ka ng taong ginawan mo nito na si pangalan niya at apelyedo ay maaalala niya ako. Ako lang ang bukod tangi niyang maaalala o isipin at tatawagan niya ako. Kahit gaano man siya kalayo sa akin ay maiisip niya pa rin ako at magawa niya akong tawagan. Basta ikaw na ang bahalang humiling dito sa dahon ng laurel ay lahat ay pwede mong hilingin dahil ang dahon ng laurel ay isa itong napakabisang nagpapatupad ng ating mga kahilingan. So, kapag natapos ka ng humiling in gawin mong inyong kahilingan na wala kang galit sa taong iyong ginawan para mabilis itong matupad. Kapag natapos na, saan nga ba natin ito ilalagay? Ilalagay mo ito sa ilalim ng iyong unan, sa iyong kunda. So, ilagay mo lang ito doon, hayaan mo ito doon ng uh, 21 days. So, mag-count ka 21 days mula ngayong paggawa mo, kinabukasan ay 1, So, pwede mo itong gawin ng gabi o kahit anong oras, basta gusto mo, basta alam mo sa iyong sarili na gustong gusto mo gawin. And ayun, sis, pagkatapos ng 21 days, ano ang ating gagawin dito sa papel at sa dahon ng laurel? Ang gagawin ngayon nito is iyong sunogin ito. Kung takot kang magsunog, pwede mo itong itapon. So, mas maganda na sunogin at is ano mo sa hangin yung pinagsunogan mo. So, Kapag na ano na, and ayun sis, kailan nga ba natin ito gagawin? Gagawin natin ito ng kahit anong araw at kahit anong oras ay pwede natin itong gawin. And sana ay makatulong ito sa inyo. At kung may mga katanungan kayo, i-comment yan lang sa baba upang ma-replyan ko kayo. Bye bye everyone. God bless us all.